Guys, yun ang tanghali. Luluto tayo ngayon ng manok na oliba or native na manok. Kaya siya tinawag na oliba kasi black. Yung buto niya is black, lahat black yan sa loob. Ginagamit ito rito sa parting Biskaya o sa mga native people. Ginagamit nila to na pang gamot. Ewan ko kung anong ano nila, basta yon. Ginagamit nila yon. Marami kasi akong napalaki ganitong manok eh. Mayroon akong mga manok na ganito. Kadalasan binibili nila sa akin ng buhay. Sige guys, lulutuin natin ito ngayon ng adobo sa gata. Umpisahan na natin. Ingredients muna. Ang ingredients natin is dahon, laurel, paminta, tanglad, luya, bawang, tsaka dahon ng turmeric, tsaka yung pampalasa, asin. Tsaka siyang lulutuin natin. Asin, yung dugo. Yung dugo niya na may suka na yan. Dugo ng Manok. manok. Tsaka gata. Suka. Suka. Yun lang. Ano nakalagay dito? Gata rin yan. Gata rin tayo. Hihiwa-hiwain mo na yung chicken. Balik po tayo mamaya. Sakit sa tinga. Balikan na lang natin mamaya guys. Masakit sa tinga. Isa na lang guys. Isang paano lang. Ang itim-itim. Malalaman nyo maya guys bakit tinawag siya na oliba. Siguro silang po. Yan. Prepare natin yung ating ingredients. Ano lang. Yung lang magasin po. Hugasan yung mga. Gigisa ko yan, hindi na. Hindi na. Ito guys ay dahon to ng ito ay dahon ng turmeric o yellow ginger. Ito
tawagin sa amin ay dilaw. Dilaw. Ito naman ay lemongrass. Ito. Lemongrass to. So, sasama-samahin na natin yan dyan. Dito kasi. Sabi mo, pinagsama-sama na yung Pinagsama-sama na yung mga ingredients natin. luya, Bawang, lemongrass, turmeric leaves, o dilaw. turmeric, dahon ng turmeric, laurel, Saka paminta. paminta, tinukpok na paminta, Crush. Dinikdik na paminta. Bawal dito yun na lang magkalat. yung paminta. Tapos, seasoning. Ano yung mga seasoning natin? Ano lang po yan, sobra-sobra. Kaya pinagsama-sama. So, Bali, isang buo. Sure. isang buo siguro. Ang gata. Bali, ito ang gagamitin natin para lumambot siya. Pangalawang gata po yan. 2 baso. 2 baso. Yung asin. Okay guys, joke lang. Nangitim yung Sabaw, gata yun na guys. Talagang mabisa tong manok na to. Sana yung lighter natin? Guys, hintayin lang natin na matuyuan yan. Saka natin lalagay yung pangalawang gata at saka yung dugo niya. Sige, balikan natin siguro after mga 15 minutes. Tumakulo na guys. Okay. So, hintayin lang natin ito na hanggang maubos yung sabaw. Hindi naman po kasi siya matigas pa eh. Kasi mga to 6 months na yata ito na manok. Lalaki to. Sige, takpan lang natin. Tapos balikan natin mamaya para sa finishing natin. Guys, see you. So guys, habang nagluluto kami, namingwit kami. And may nahuling isa. Ano tawag dito? Needle. Ha? Needle fish. Ever. Needle. Okay, tingnan natin kung luto na ang ating Joke muna tayo. Hulog mo na lang kasi yan, Jod. tulog ko muna daw. Hindi ka mga kola yan. Kaya lang ko. Tingnan natin ang ating Okay guys. Ito yung ano siya. Ilalagay na natin yung ating pure coconut milk. Ba? Ito yun guys. gata ata. Kakang. Oo. Sa Tagalog, kakang gata. Sa amin sa Waray, tuno. Hintayin lang natin yan guys kumulo. Kasi ginahan na natin yung ito. Gawin natin guys para ano. Kung nag-aano siya.
tutur tayo sa aming Kusina. kusina. Kusina namin sa ilog. Maganda kasi ngayon guys, kukunti lang ang tao dito. Kaya nakapwesto kami rito. Ayan. Kadalasan guys, pumipwesto kami sa ano, doon. Sa may mga talahib. Dati din kami sa mga salahi. Ito na guys, lalagay natin yung ating dugo. Dugo ng Manok. May suka na to guys. Timplahan na to. Hindi natin kasi kailangan tuyuin masyado yung ano, yung katanggata kasi magiging mantika. Ay, biglang lumapot na guys kasi nilagay ko na yung dugo. Dito kasi hindi naman ako makahalo. Susunugan tayo. dinuguang Adobo. adobo binataan. Ito na ba yun? Tatlo? Anong dagdag? Adobo sa gata na may dugo. Dinuguang adobo sa gata. Tatlo. 3 in 1 yan. Tingnan natin guys na lumapot to. Luto na kasi ito eh. Malambot na siya. Kailangan lang talaga ng ganito. Medyo gagalaw-galawin. Kasi pag hindi mo ginalaw to guys, sure ako magmamantika yan. Plating na kasunod. Oo. Okay. Balik tayo mamaya. Ayan, may magbabanlaw. Nag-plating na, sabihin mo. Replating na tayo guys. Wala pa yata 2 minuto guys natin na pinakulo yung pure gata. So ito plating na to guys. Para kakain na tayo. Guys, Ito na ang ating ito yung balon-balonan niya. tawag dyan. Adobo sa gata with dugo ng chicken. Ano pala? Adobo sa gata ng ginataan. Ay, chicken, native chicken adobo sa gata with dugo niya. Kaya may team siya. Hindi na lang yung chicken. Talagang Kakain na po kami guys. Kakain kami na naka-video. Okay. Kakain na tayo. Ano, mamimingwit ka pa?